Nadakip na ng pulisya ang 18 taong gulang na suspect sa pagpapakalat ng online bomb threats na pumupunteriya sa mga pribado at pampublikong paaralan sa San Ildefonso, Bulacan. Batay sa ulat ng Police Regional Office 3 o PRO3, naaresto ang lalaki sa barangay Hilera, Jaen, Nueva Ecija, gabi nitong Martes, July 21, kasunod ng manhunt operation na isinagawa ng mga otoridad. Na-recover mula sa suspect ang isang cellphone na pinaniniwala ang gamit niya sa pagpapadala ng mga banta. Kasalukuyan ang nasa kustodiya ng San Ildefonso Municipal Police Station ang suspect at ebidensya para sa dokumentasyon at forensic examination. Ang suspect ay nahaharap ngayon sa kasong paglabag sa Presidential Decree No. 1727 o ang Anti-Bomb Joke Law at Article 282 ng Revised Penal Code, kaugnay ng Section 6 ng Republic Act No. 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Samantala, panawagan ng PRO3 sa mga magulang, eskwelahan at publiko na maging responsable sa paggamit ng social media at agarang i-report ang anumang online threats o mga kahina-hinalang aktibidad. Kasama si Nisa Alfaro, Raymond Tasoy, CLTV 36 News.